Celine POV. Bawal munang umiyak, masisira ang makeup. Wika ng baklang nag-aayos sa akin. Panay punas naman ako upang mapigilan ng luha na gustong dumaloy sa pisngi ko. Kanina ko pa gustong mapahikbi sa kagalakan. Hanggang ngayon, hindi pa rin ako makapaniwala na ikakasal ako sa lalaking mahal na mahal ko. Noong nakaraang linggo ito nag-propose sa akin. Naalala ko pa kung gaano kabado ang mukha ni Draco habang inaalok ako ng proposal. Nagtaka nga ako noon at may bitbit itong bouquet. Hanggang sa lumuhod nga ito sa harapan ko na labis kong ikinagulat. Hinawakan nito ang kamay ko. Alam kong mahirap lang ang buhay natin, baby ko. Alam ko rin na wala akong maibibigay na marangyang pamumuhay sa inyo ng anak natin sa ngayon. Pero hindi na ako makapaghintay. Lumunok ito. Titig na titig ito sa akin. Baby, will you marry me? Buong pagsuyot pagmamahal ni Draco na bigkas ng mga oras na yon. Talagang bumuhos ang luha sa mga mata ko. Bigla rin akong nanginig. Matatanggap mo ba ako bilang asawa mo? Kita akong pamumula ng mga mata nito. Lalo akong napaiyak. Sunod-sunod ako napatango. Oo naman. Masaya at lumuluhang sagot ko. Bigla itong napayuko habang hawak ang kamay ko. Hinalikan nito yon at isinuot ang simpleng singsing sa kamay ko. Salamat. Gumaralgal ang boses ni Draco. Hinuli nito ang labi ko at buong pagmamahal na sinaluhan namin ang matamis na halik. Buong pagmamahal itong tumitig sa akin. Pinunasan din nito ang luha sa mga mata ko. Ako na ang pinakamasayang lalaki sa buong mundo. Ikinawit ko sa batok ni Draco ang dalawang braso ko. Ako rin ang pinakaswerteng babae sa buong mundo. Hinaplos kong mukha nito. Hindi mo alam kung gaano ako kasaya ngayon. Hindi ko to inaasahan. Napaluhan na naman ako. Muli nitong hinalikan ng labi ko. Mahal na mahal kita, baby. Mahal na mahal din kita, Draco. Napatulala ako nang matapos ang pag-aayos sa akin. Suot-suot ko na rin ang white gown. Simple lang yun pero napapalibutan ng maliliit na diamante. Mermaid style ang korte ng gown. Kaya naman bakat na bakat ang kurbada ng katawan ko. Tube style pa naman kaya kita ang pisngi ng dibdib ko. Wow! Ang ganda-ganda mo lalo, ma'am. Siguradong laglag pa nga magiging reaksyon na mapapangasawa mo. Palatak ng bakla. Napangiti naman ako sa tinura nito. Kahit ako man, hindi pa rin makapaniwala sa nakikita ng mga mata ko. Lalo yata akong gumanda. Ang ganda ng pagkakaayos sa akin. Umaliwalas ang buong mukha ko. Light lang ang makeup pero talagang lumitaw ang kagandahan ng mukha ko. Tapos, ang sexy niyo pa. Umigkas ang daliri nito habang napapatili. Parang wala lang kayong anak eh. Nginitian ko ito. Salamat. Napalunok ako nang makita ang simbahan. Pinagkatiwala ko muna kay Nanay Stella ang anak ko. Nasa simbahan nito habang nandun din ang ilang tao na naimbitahan ng nobyo ko at si Nanay Stella. Kabado ako nang tumapat ako sa pintuan ng simbahan. Hawak-hawak kong puting bouquet sa kamay ko hanggang sa unti-unting bumukas ang pinto. Nakagat ko ang ibabang labi ko. Lihim akong namangha at maganda ang loob ng simbahan. Maraming disenyo at bulaklak din sa gilid ng daraanan ko. Red carpet din ang lalakaran ko. Nanginginig ang labi ko nang pumailan lang ang sweet song. Nasa dulong nobyo ko at naluluha na rin ito. Napakagwapo nito sa suot-suot nito. Wow! Ang ganda ni Celine. Ang sexy niya talaga. Bagay na bagay sila. Pinunasan ko naman ang luhang kumawala sa mga mata ko hanggang sa makalapit ako sa nobyo ko. You're so sexy and beautiful, baby. Bulong at buong paghangang wika ni Draco sa akin. Ikaw rin, ang gwapo-gwapo mo. Namulang magkabila ang tenga ni Draco. Maingat ako nitong inalalayan papunta sa harapan ni Father. Mahal naming ama, nandito kami ngayon upang saksihan at basbasan ang pag-iisang dibdib ni Draco de Silva at Celine Domingo. Naway gabayan mo sila sa kanilang bagong yugto ng buhay
Bilang mag-asawa, tumingin ito sa amin. Kayo ba ay nandito ng kusa't walang anumang pilitan upang ikasal sa isa't isa? Sabay kaming sumagot ng nobyo ko. Ipinapangako mo ba, Draco de Silva, na ikaw ay magiging tapat kay Celine Domingo sa hirap at ginhawa, hawa at sakit at kalusugan? At mamahalin mo siya ng buong puso? Yes, Father. Buong pagmamahal ako ni Draco na tinitigan. Binalingan naman ako ni Father. At ikaw, Celine Domingo, pinapangako mo bang magiging tapat ka kay Draco de Silva? Sa hirap at ginhawa, sa sakit at kalusugan, ay mamahalin mo siya ng buong puso? Yes, Father. Kitang-kitang kong pagkislap sa mga mata ng nobyo ko. Ang singsing ay simbolo ng walang hanggang pagmamahalan at katapatan. Habang sinusot nyo ang mga singsing na ito, ipapaalala nito ang inyong pangako ng pagmamahalan at katapatan sa isa't isa. Kinuha ng nobyo ko ang singsing, tumitig sa akin ng buong pagmamahal. Hindi pa ito nagsisimula. Gusto ko nang mapaiyak. Hawak-hawak ni Dracong kamay ko. Baby, sa harap ng mga taong nandito at sa harap ng Diyos, ipinapangako kong ipaglalaban kita sa anumang hamon ng ating haharapin. Magkasama man tayo o magkahiwalay, pansamantala dahil sa pangangailangan ng buhay. Aalagaan kita sa mga panahon ng iyong kahinaan at ipagdiriwang ko ang iyong kalakasan sapagkat ikaw ay bahagi ng aking pagkatao. Pakikinggan ko ang iyong mga saloobin at damdamin ng may bukas na isip at puso. Sapagkat ang iyong boses ay musika sa aking mga tenga. Magiging tapat ako sa iyo sa lahat ng oras, sapagkat ikaw ang tanging liwanag sa aking mundo. At sa liwanag na yun, wala nang iba pang kailangan. Sunod-sunod na pumatak ang luha sa mga mata ko. Namumula rin ang mga mata nito sa pinipigilang luha. Pangangalagaan ko ang init ng ating pag-ibig upang kahit sa gitna ng pinakamalamig na unos, ang ating puso'y mananatiling mainit sa pagmamahalan. Napasinghot ito. Mahal, sa bawat paghinga ko, sa bawat umaga na magigising ako sa iyong tabi, pinapangako kong iibigin ka ng higit kaysa kahapon. Ngunit hindi kasing dami ng bukas. Ang aking pag-ibig para sa iyo ay magiging walang hanggan. Hindi kailanman magbabago, palaging matatag sa mga panahon ng karamdaman at kalusugan. Sa kalakasan o kahinaan, pinapangako kong alagaan ka. Ang iyong kaginhawaan, kaligayahan at kalusugan ay magiging aking prioridad. Ramdam kong ilang tao na napaluha na rin, pati si Father napayuko na lang din habang nagpupunas ng mga mata nito. Sa bawat salita at katahimikan, pinapangako kong makinig hindi lamang sa sinasabi mo, kundi pati na rin sa mga hindi mo binibigkas. Ang iyong boses, mga pangarap at takot ay magkakaroon ng espasyo at pag-unawa sa aking puso. Nangangako ako ng mga ito hindi bilang isang ritual lamang ng kasal, kundi bilang isang sagradong sumpa sa pagitan ng ating dalawang nagmamahalang puso. Ikaw ang aking kahapon, ngayon at bukas. Tumulong mga luha sa mga mata nito. Labis akong napahikbi. Ikaw ang akin habang buhay. Mahal na mahal kita. Hindi matutumbasan ng kahit na anong kayamanan ng pagmamahal na inaalay ko sa inyo ng anak natin. Kayo ang tunay kong kayamanan. Sabay suot ng singsing sa kamay ko. Iyakan at palakpakan ng namayani pagkatapos itong magsalita. Pinunasan pa nitong luha sa mga mata ko. Lumunok ako at saka pinakatitigan ng nobyo. Kinuha ko rin ang kamay nito. Mahal ko, sa araw na ito, sa harap ng mga taong ito at sa harap ng Diyos, ipinapangako ko ang aking sarili sa iyo. Pinapangako ko na ikaw ang magiging katuwang ko sa bawat pagsubok. Ang ilaw sa bawat dilim, ang tawa sa bawat luha. Ipinapangako kong igagalang kita, susuportahan at mamahalin sa lahat ng araw ng ating buhay. Sa mga panahong maligaya at lalo na sa mga panahong mahirap, tayong dalawa laban sa mundo. Panay-punas naman ni Draco sa luha ko. Pinapangako kong palagi akong makikinig, naintindihin hindi lang ang sinasabi ng iyong bibig, kundi pati na rin ang sinasabi ng iyong puso. Sa mga oras na ito, na tayo'y tumanda at magbago,
Ang pagmamahal ko sa'yo mananatiling matatag at hindi kukupas. Hindi lamang ito pangako ng pagmamahal, kundi isang pangakong pagkakaibigan, pagtitiwalat ng walang hanggang pagsasama. Ikaw ang aking nakaraan, kasalukuyan at kinabukasan. Ikaw ang aking simula at ang aking wakas. Napaluha to. Mahal na mahal kita, ngayon at magpakailanman. Suminghot-singhot si Father. Sa katandaan kong ito, ngayon lang ako may ikinasal na sobrang haba ng vow at ngayon lang ako pinaiyak. Wika nito. Natawa naman ang ilang tao hanggang sa pumalakpak ang mga ito. Nagulat pa ako tahalikan na ako ng nobyo ko kung hindi pa ito naagapan ni Father. Mukhang masusundan ka agad ang anak niyo niyan. Pagbibiro nito. Namula naman ang mukha ko. Kilig na kilig naman ang nobyo ko. Tumikim si Father. Sa kapangyarihan ng Diyos, binabasbasan ko ang inyong pag-iisang dibdib. Naway maging matatag, mapayapat puno ng pagmamahalan ang inyong pagsasama. Sa ngalan ng Diyos at sa harap ng sambayanang ito, pinoproklama ko na kayo ay mag-asawa na. Maaari nang halikan ng lalaki ang kanyang asawa at mukhang kanina pa hindi makapagpigil. Malakas na tawanan ang namayani sa simbahan. Namumula tuloy ang mukha ko nang abutin to ng asawa ko. Buong pagmamahal itong dinama ang labi ko. Halos sigupin na ni Draco. Mamaya ng sipsipan. Wika ni Father na ikinapula ng buong mukha ko. Natawa naman ang asawa ko. Hinampas ko tuloy ito ng mahina sa braso. Pasuyo ni Draco na hinuli ang bewang ko. Kinulong sa braso nito. Nagsitayuan naman ng mga tao. Kanya-kanyang batian. Congratulations, iha, iho. Wika ni Nanay Stella. Inabot ito sa akin ng anak namin ng asawa ko. Hanggang sa kuhaan kami nito ng litrato. Nagulat ako pagkarating sa bahay. May catering? Nilingon kong asawa, nakangiti ito habang nakatitig sa akin. Kanina lang wala ito. Paanong? Niyapos dito ang bewang ko. Hindi naman ako makakapayag na wala man lang celebration ng kasal natin, baby. Kahit na mahirap ang buhay natin, gagawa ko ng paraan para may celebrate ang kasal natin. Nanubig ang mga mata ko. Akmang halikan ako ni Draco nang tawagin kami ni Nanay Stella. Halos na puno ng tao ang bakuran ng bahay. Masasaya silang bumati sa amin. Nang sabay-sabay kaming napalingon. Sasakyan ni Mayor? Pansin kong pagkunot ng noon ng asawa ko. Si Mayor? Anong ginagawa niya dito? Hindi ba nanligaw yan kay Celine? Hinawakan kong braso ng asawa. Pinakita ko ritong kumalma lang ito. Baka kasi umiral na naman ang kaselosan nito. Wala akong dapat ipangamba dahil asawa na kita. Nakahinga naman ako ng maluwag. Lumapit si Mayor habang kasamang dalawang tauhan nito. Congratulations! Nakangiting wika nito. Inabot nito ang kamay sa asawa ko. Hindi sana nito aabutin kung hindi ko to siniko. Salamat, Mayor. Ako nang sumagot. Tumingin to sa asawa ko. Congrats! Ikaw pa rin ang nanalo sa puso ng asawa mo. Hindi kumibo ang asawa ko. Mumuntong hininga ang lalaki. Mukhang galit ka pa rin sa akin ha. Natawa to ng bahagya. Hindi ako galit. Ayoko lang makitang pagmumukha mo. Nanlaki ang mga mata ko nang bumaling sa asawa. Ang sungit talaga nito. Humalakhak ang Mayor. Kaya ako nandito para makatulong kahit na konti sa inyong mag-asawa at para maging maayos na rin tayong dalawa. Tinapik nito ang balikat ng asawa ko. Iwan mo muna kami, baby. Tumango ako sa asawa at pumasok ako sa loob. Hindi pa rin naman kasi ako nakakapagbihis. Sinilip kong mga to. Seryoso nitong nag-uusap. Hanggang sa mapangiti ako nang mapangiti na rin ng asawa ko habang kausap ang Mayor. Mukhang nagkaayos na rin ng dalawa. Tinapik ito ng asawa ko. Hanggang sa masundan ko ang tingin ng mga to. Marami inilabas na handa ang mga tauhan ni Mayor. May sound system na rin. Naku, mukhang may sayawan mamaya ah. Sana talaga makatagpo na rin ng babaeng para sa'yo, Mayor. Ang bait-bait mo sa nasasakupan mo. Draco, sandali lang. Pinapatulog ko pang anak natin. Paano ba naman kasi? Nanggagapang na. Pigil kong matawa sa itsura nito. Nalasing ba naman kanina?
At dahil hindi ito sanay ng alak na Hinebra San Miguel Gin, yun, halos bumagsak na. Pero dahil sa kamanyakan ni Draco, nilalabanan nito ang antok at pagkahilo. Nakasubsob ang mukha nito sa hita ko. Kalong-kalong ko kasi ang anak namin habang pinapatulog to. Baby, paskor naman ho. Kasal natin ngayon. Yumugyug ang balikat ko sa pinipigilang mapahagalpak ng tawa. Ang lakas ng loob na makasabing paskor, halos bagsak na ito sa kalasingan. Kung bakit kasi nakipag-inuman kila Mayor sanay na sanay ang mga tao dito sa gin. Matulog ka na kaya, lasing na lasing ka. Mamaya niyan kung kailang nasa kasarapan na ako, bigla mo kong tutulugan. Bigla ko napahagikik. Tumihaya ito, nakangisi ito habang namumungay ang mga mata sa kalasingan. Hinahamon mo ba ako, baby ko? Baka sumuko ka. Bigla akong natawa sa itsura ni Draco. Papikit-pikit na nga ito Matulog ka na nga, may bukas pa naman. Wika ko na lang. Ungol ng reklamo nito. Nang gumapang ang kamay nito sa gitna ko, bigla ko napalunok. Draco, ano ba? Huminto naman ito tumihaya ng higa sa tabi ko. Nakapikit na ito't mukhang matutulog na. Ilang minutong lumipas nang makita kong payapa ng paghinga nito. Bagsak ka tuloy. Napangiti ako habang pinagmamasdan ang kagapuhan nito. Nagpakalasing ka kasi. Ayan tuloy, wala tayong honeymoon ngayon. Parang tangang wika ko sa asawa na tulog na tulog na. Walang kaalam-alam si Celine na umarkong gilid ng labi ni Draco pagkatalikod niya. Inilagay niyang bata sa crib nito. Sleep well, baby Gray. Wika ko sa anak. Humiga ako sa tabi ng asawa. At ganoon na lang ang pagkagulat ko nung pumatong to sa ibabaw ko. Nalalaki ang mga mata ko. Sino may sabing wala tayong honeymoon ngayon? Nanunukso ang ngiti nito sa labi. What the? Akala ko pa naman bagsak nito sa kalasingan. Akala ko tulog ka na. Hinaplos ni Draco ang pisngi ko. Hindi ako makakapayag na hindi makaniig ang maganda at sexy kong asawa. Namaos ang boses ni Draco. Bigla kong napalunok, ramdam kong kiliti at excitement sa katawan ko. Hanggang sa mapangis ito. Kung hindi lang ito gwapo at hindi ko asawa, sa paraan ng ngisi nito ngayon, mapagkakamalan ko itong manyakis. Namumungay kasi ang mga mata nito. Talagang nilalabanan ng kalasingan para lang makascore sa akin. Gumapang ang init sa katawan ko nang humaplos ang kamay nito sa hita ko. Nag-aapoy ang mga titig ni Draco sa akin. Isang bagay ang hindi mo alam sa akin, misis ko. Paus na wika nito. Ano yon? Takang tanong ko. Inamoy-amoy nitong leg ko bago nito muling tumitig sa akin. Kapag ako nalalasing, nawawala ako sa katinuan at nagiging bigla itong huminto. Wild ako. At gano'n na lang ang pagsinghap ko ng puniti nitong manipis kong night dress. Bumalagta sa harapan nitong malakit bilugan kong hinaharap. Bakit mo pinunit? Hinaplos nito ng sabay habang malagkit ang titig nito sa akin. Asawa ko. Kasing bilis na uminit ng buong katawan ko. Sinakop ni Draco ang labi ko. At talagang kakaibang galawan nito. Nilamukos ang labi ko at sinakmal nito. Halos hindi na ako makahinga kung makasipsip to. Hinalikan nitong buong mukha ko hanggang sa bumaba ang halik nito sa pangako. Mukhang mapapasabak ako sa kalasingan ng mister ko At tuluyan akong inangkin ni Draco. Mukhang mas gusto kong asawa ko kapag lasing. Nakakabaliw. At dito na po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento at sana'y muli niyo po akong samahan sa mga susunod pang kabanata. Maraming salamat po at keep safe everyone.